man. Ay. Pagtanaw tabok bro. Pagtanaw tabok. Pagtanaw tabok ka sunod. Delikado kayo. Yan na, kadito lang, balik ako. Bro, may hapon. Wow! Mag-aalan na. Mga bay. So dito po na location yung 3D printing mga bay. Ayan. Sa dulugo ni mga bay ha. So makita ni mga signage. Kana nga signage mga bay at banga na mao na. So yan tindahan mga bay. So ayan mga bay. Hologram na, hologram.
po dito sa tindahan ni DG Shark. Wow! So tanawon tani ron magpag-cut out tani kung saan ni pag-cut out ang tanawon dito sa machine. So si DG Shark mga bay og si 3D o sara ni mga bay. So yan kay DG Shark. Wow! Volume 2. Ayan mga bay, so good na, so good. Ito, nanaro sa kadalo yun. Di na magbalin-balin og sit. Magsibog-sibog. Di pa siya mo sipiat, no? Di pa siya mo sami. Basta na-strike na ito. Sabayin mo. Okay, Email, ah. Han, i-open tayo mong cellphone ba katong email mo nimo. Katong email nimo ba nga ginagamit nako? Katong imong email ba? Dito ipasend ang logo. So ayan mga bay, nandito tayo sa tindahan ni Sir Jorin, for short 3D digital printing mga bay. So ayan po ang kanyang logo. So ito po yung tindahan mga bay, at dito tayo nagpa logo sticker. So ito po yung logo sticker natin, lahat na nagawa. So dalawang, hindi ko alam kung ilan to, pero nakasave tayo mga bay. At itong bagong layout natin, si Sir Jorin na po ang nag layout nito mga bay. So free layout na po tayo. At dalawang pligo yung kinuha natin. So ang nabayaran natin sa dalawang pligo mga bay is 700. So per pligo is 350 pesos. So ito po ang bayad natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700. So ayan. So ito po yung nasa loob ng tindahan ni Sir. Ayan. Sa Darasar si Sir Jorin, sa shout out at sa kanyang partner mga bay. Wow! Magbilan ko sticker sir, ano na po kayo pilit na ba? Sige. Salamat ya sir. Ma'am, thank you kayo. Let's go, let's go. Sige bro, thank you ha. Sunod mo pan ako, mo PM lang ko pag magpahimo ko tra. Apel tong kana sa t-shirt ha, ay sa inani ba? Ay lang pagdali, ay lang pagdali. Oh, ay lang pagdali kanang nakay time nga murag. Dali kay wala pa pud reporta. Ay! Takap tiket ka tong daan ako. Ada
Tindahan lang. Ah. So, daghanan yung din nakapilit ay. Grabe. So, membro. Yan. Ulo. Biya, diri ra ba niyo? Dito wa pa na ugi pa. Mul. Atiman dito diri lang sa. Makita una. Membro. Puluan ang torch dire. Ay tork diri. Kani taga kuan niyo, taga Cotabato. Grabe layo ano. May kay Jinsan diri kuan. Ano ko yung nakuha ng mga taga Manila. Kahit sige. Sige bro ha. Salamat bro. So ayan mga bay. Uwi na. Ha? So ayan mga bay. So mas madali lang nyo makikita tong lugar ni 3D. So ni DJ Shark. So si DJ Shark mga bay, iisa lang pala ang may-ari nung DJ Shark at saka 3D. Si Sir Jorin man pala. So ayan. Nasa yung mga sticker no? Nasa ko yung sticker. Sige. Wala kayo nabilin? Wala naman siguro. Cellphone naman doon sa sulod. Kamera na ko nga isa. Dire. Pero piki kaya na siya iyang gibili dito sa misa. Hindi, kalimut lagi ko. Wala na, excited man. So di natin magamit tong secondary camera mga bay. Lobat na. Ay, lobat. Wala naman may card. So ayan. Uwi na tayo.